Hey guys, today gusto ko kung paano gumawa ng Dalgona hot mocha. Ang mga ingredients natin is coffee, tablea, chocolate, sugar, and powdered milk. First, ihalo lang natin sa hot water yung Nescafe 3-in-1. Tunawin lang natin until ma-dissolve siya. 10 seconds. Then tunawin natin sa hot water 1 tablespoon hot water, 3 tablespoon powdered milk. Gawin na natin, tunawin natin ang gamit na fluppy siya. Next, yung isang chocolate ng tablea. Tunawin din natin sa hot water. Tapos, ihalo natin yung chocolate mixture din sa coffee creamer. Then, halo-halo lang. And then, ihalo na natin yung milk. Pantap. Pag kulang pa, gumawa ka na lang ulit. Ayan. Halo-halo ulit. Halo. Yan, lagay na natin siya sa top. Yan, yan yung finished product natin. Tada! Meron na tayong Dalgona hot mocha. Thank you!